Alright, may dumating na cellphone. So, hindi ko alam kung saan galing tong cellphone na to. Basta naalala ko, may nagtanong sa akin, sa aking channel, kung taga saan ba ako. So, binigay ko naman ang address. Then, so ngayon, buksan ko na lang. Kasi kadadalala balot na balot to Para ano. So, may nakita siguro na video naggawa ko ng cellphone. Kaya may mensahe. Alright. Tingnan natin to. May mensahe dito sino kaya to? Alright. Wow. Oy. Wow. May 1,000. Aha. Yung 1,000 pinadala si ma'am. Okay. Aha. Tingnan natin. So, yun. May message. Sir, ako po ay isa sa mga subscriber mo sa iyong vlog. Meron po akong ipinadala na isang unit na phone. iPhone 6. Ang problem po niya ay ayaw mabuhay at nagcha-charge. May charge. Ginamit ko lang po nung gabi tapos bigla na lang pong namatay. Sana po ay magawa mo, sir. Salamat po. Kung sakaling magawa po ay may pakicontact po ko sa number ko. Salamat po. Anonymous name. Alright. Sino to? Jocelyn Madrigal. Oy! So, ito po ang number niya. So, yun. Sariaya, Quezon. Okay. So, big challenge to kasi pinagkatiwalaan tayo. So, ako ay from Alaminos, Laguna. Alright. So, okay, check natin tong unit na to. iPhone 6G. Okay. Keep muna natin to. So, sana nanonood ka Oops. 2.5, 2.50. So, yan ang shorted niya. So, yan. Tama pa lang. Positive, negative. Shorted na agad. And, try yan dito. Shorted din. Kabila. Shorted din talaga. Okay. Confirm po. Shorted yung kanyang unit. So, yun ang nakita ko sa unit niya. Short killer, boss. Natin kung uuso ka rin. Pausuin natin ang uso nito.
So yun, wala na namang umuusok. Okay. So, baka naman sa wifi. Wala. So yun, malinis din yung sa wifi niya. And ito, wala din. So ito ay similar lang din sa na-vlog ko na iPhone 6G na shorted. Okay, so remove ko tong capacitor. Try natin kung anong magiging result nito. Yun, tagal lang isa. Okay, ito na yan. So, subukan ko i-power supply. Oh, mawawala ang shorted. So, may ba itong shorted? Kita ko na. Wi-Fi capacitor. Oh, yun nga. Nahuli din. Saglit lang. So yan ang problema nyo, yung wifi. Yan. So remove natin yan. Tingnan natin kung anong epekto. Okay, so remove na. So try natin ulit.
At ayun, naglaho na po ang kanyang shorted. Right, so yan, wala na yung capacitor dyan. So nagtanggal na rin ako dito. Wala na yung isa. Para sa akin, ang capacitor pwedeng hindi mo ibalik. Sa akin ha, kasi naobserbahan ko, okay naman, hindi naman nagkakaroon ng problema. Kasi marami namang capacitor dyan. Okay, try natin buhayin. Kung naglaho na ang kanyang shorted. Alright. So, iti-trigger natin. O yun, wala na. So, 0-0 na siya. So, gamit lang kayo itong Rosy na to. Ayan, Rose and Flux. So, makakabili naman kayo niya sa online. And try na natin buhayin ang unit. So, so yan, naka-buzzer mode siya. 00 OL. Yan yung capacitor. Buzzer mode. Yung nagcha-charge. Okay. So yan. Okay. Nabuhay na siya. So yan. Shoutout nga pala po kay ma'am. Pangalan nito. Ma'am Jocelyn. So yan. Shoutout nga pala po kay ma'am. Thank you po at pinagkatiwala niyo po ang inyong cellphone. Okay, maliit na piyesa pero malaki po ang epekto sa inyong cellphone. Then, my brother get a cell phone. alright. Right, so yun. Try nating kaya lang may password na mga boss. So yan, simple shorted. Simple way to trace shorted. So sana mga boss, may natutunan na naman kayo sa aking panibagong vlog. Don't forget to subscribe my channel. And kung nagustuhan mo, please like and share. Para lagi kang update, paki-click na rin ng bell notification. Alright.